mga Yens, DCB TV. Please subscribe sa my YouTube channel. Please subscribe sa video na upload ko. Yens, dito ngayon sa Yens. Mag-delivery mga Yens. Grabe, ito mga Yens. Puntak mga Yens. Yung natin, tracing natin. Ito mga Yens. Papakita ko sa mga Yens yung delivery. Purong-puro siya mga Yens. Mga Yens, purong-puro. Yan pa rin sungkot mga Yens. Mga Yens, mga Yens, yung ano. Gamit na kaya gamit na yung ano, yung City Bajaj 125. Kami nito City Bajaj 125 Kawasaki. Ano yan, gamit sa pan-deliver. Ano yan, City Bajaj 125 na ano yan, full pack. Ano yan, Minions, naka-full pack tayo ngayon. Marami tayong naman ating tricycle, City Bajaj 125. Minions, laboy niyan, napahito tayo kasi grabe, nahulugan tayo ng mga Minions. Buti Minions, nakita nung kasunod ito Minions, nahulog ko. Sayang. Minions. Minions, doon natin pinulot ito doon Minions. Doon sa may kasada. Nahulog siya. Ayan. Ayun, ano yan, si Chris, ayan, si Chris. Ayun yan, pag natin ito. Ayan. Ayun yan, sa hulog. Grabe. Ano mo yan, parang si Bro Chris. Tingnan mo Bro Chris. O, yan, si Bro Chris. Ano rin si ano, si pangalan ito? Allen. Ayan, si Allen, ayan. Buti nakita ko yung nahulog. Buti. May sigal na nagsabi na nahulog, oh. Bili sinana ko. Sa tricycle driver na nagsabi na nahulog yung yung deliver ko kasi salamat sa kanya. Okay. Medyo marami din yung karating sako din yan. Kaya hindi, Mayans. Kaya pala ulitin ko ba yan sa driver na nagbusina sa atin ng nahulog yung parcel. Shoutout sa kanya. Kung hindi sa kanya ngayon, hindi ko na nakita to. Kaya malaking bagay din kasi siyempre medyo may namuldan nagigil. Deliver natin ngayon yan itong malaki. Ito ngayon so. Dito tayo sa nagilgil. Deliver natin mga yan. Okay mga yan, tara na. Salamat mga yan at natapos na din ang mga darating ng mga malalaki. Dito tayo sa Diki ng Lingayen. Basing Lingayen mga yan. Dito tayo sa Basing Lingayen Diki. May delivered pa rin yan sa Amang Kurubalugo. Okay mga yan. Yan natin mga yan yung delivery ko. Amang Kurubalugo ang natira dito. Itong mga ayan na lang. Ngayon wala na itong malalaki sa talikod. Wala na. Okay mga yan. Dito tayo sa sa Diki. Ayan sa Diki ng Basing. Ayan mga Yans. Okay mga Yans, tara na. Hello mga Yans. Mga Yans, andito tayo ngayon sa Barangay Balugo. Thank you Lord. Salamat sa ating Diyos Ama at sa Panginoong Kristo sa dakilang tagapagligtas, na-deliver natin ng ating aking parcel na mga delivery na malaki. Okay na. Medyo nakaginawa na kahit paano. Sa Barangay Balugo, ito na yung next na natin ngayon, next na deliver. Ito, kukunti na lang yan. Wala natin yung mga laki dito, wala na dyan, sa likod, wala na. Okay na. Ayun, ngayon yan, ayun tama tayo. Kumbaga, kunin natin yung natin. Ito, hindi na malamig. Yan, hindi na malamig. Binigay na ito, binigay ni Bro Chris. Shout out kay Bro Chris. Binigyan din ng juice, Shoutout sa kay Bro Chris. At ito namang tinapay, binigay ito ni Mrs. Ko, Shoutout kay Mrs. Ko. Binabaw natin ng tinapay. Okay mga Yans. Merinda mo na mga Yans, merinda mo na. Yung tinapay. Uy.
Ito kaya ito, bigay ito ni Bro Chris. Ito naman yung tinapay niya, ano, dun sa ano, amin yung sa ito pa yung nano, nagbibili ng tinapay doon. Tinapay, yung nano. Dun sa may amin, siya nagbibenta ito. Ano yan? Yes. Sob na merinda. Salamat sa merinda. Ayan. Ano daw? Sana, libre na tayo.